gamitin dito sa ano, nabutas na ito, sniper na gulong, no? Lalagyan ng silang ni Bro Jomar ito. May pako kasi sa kanina, nakatamaan ng pako, kaya malambot to malambot. So ginagawa ni Bro Jomar yung ano, yung lalagyan ng silang to kasi malambot na to malambot. Yung sinagyan mo bro, flat na siya, flat na. Sinagyan mo, flat na. Sinagyan mo. Sasakyan, sasakay. Pero kaya tinulak ko na lang. Di ano pala to, Juman? Juman, di napaplat pala to, napaplat no? Oo, bro, pag ano. Kasi, siyempre sumisingaw doon sa butas. Di ba natusok? Oo. Sumisingaw doon sa butas. Kaya lalagyan natin ng silan. Bakit ito bumara? Eh paano pag ano, paano pag malayo? Di tutulak pa, tutulak pa. Ha? Pag malayo, tutulak pa Pwede din. naman yung, ano, di ba kuya? Bumbayin. Di yung ano, yung naplatan ka, pwede mo i-drive yun, o di na? Okay, pwede yan. Bumbayin niya. Kaya lang, sisingaw uli. Siyempre walang silan. Yung tubeless pala talaga ano no? Kaya may bomba ka no? May bomba ka pag tubeless no? Kaya tubeless kaya may bomba ka? Kaya si Bro Jomar no? Lalagyan ng silag. Ayan. Para sa isang gulong lang ito. Kaya ubusin kasi malaki ito eh. Malapad eh. Lagi mo lang yan. Yung silag Bro Jomar, yun ang magtatagyak no? Paano pag naano siya ulit na nakano na pakulit. Bukutun mo yung pako, tapos bumban mo. Para yung nasa loob na, yun na lang, babara na naman yung sila. Hindi mo pala silang to bro, matagal na, hindi mo na siya kaya pala. Pwede mo na palang hindi pa-vulcanize no? Pag ano silang no? Tagal na, matagal na to. Ay, malapit na maubos. Yun, maubos na. Abot yung Bro Jomar, bumba dito, abot. Ha? Yung bumba abot dito. Abot. Yun, Bro Jomar no? Ito yung Yamaha Sniper 155. Bumbahan ng Bro Jomar. Tayo natin.
Saan ka ba galing yan bro? Saan ka ba galing? Nag-aaral ka? Nag-aaral? Para isa, piso. Fisherman man. Tapos saan ka naplatan? Tumaan lang ako kanina dito ko yan. Tapos kami sa Pinoy. Bumalik na ako doon. Sa parking ko na dito. Saan ka nagparking? Sa school na. Ba yun? Na. Bara na. Ano dyan? Bumara siya. Babara na yan. Titigas siya. Ito no? Ayun. Ayun, bumubulusok kanina eh. Oo. Bara na. Bara na. Galing pisyo, dinrive mo dito? Oo. Pwede play drive. Pag natusok ka ng bako, tanggalin mo lang yung bako, bumbang uli. Gano'n lang gawin mo bro. Para hindi ka na magsilan. Ito. Meron pa. Para hindi ka na magsilan mamaya bro. Pag natusok ka, tanggalin mo na lang. Tapos bumbahan mo lang. Kaya, Bawa, natusok ng pako. Tanggalin mo yung pako, tapos bumbahan mo ulit. Huwag ka na magsilan. Kasi may silan tayo eh. Di ba bro Jomar no? ganun pala yan. Ganun Jomar eh. Badin ko ba yung? Meron din no? Meron din. Dayong butas bro, dayong butas. Ay, dalawa ba yan? Dalawa. Dayong butas, hindi lang pako yung isa. Matagal na tumutur mo. Ito yung isa kanina ni. Ito yung isa kanina, wala na. O yung may pako yan eh. Ito yung may pako kanina. Tapos, marami kang butas bro. Ito. May butas na pa oh. Hindi na tusok bro. Ikot mo, ano? Mawawala din yan. Ang dami mong butas. Hindi ka pa na nagsisilan. Wala ka pang nabubutas ka mo. Wala na ng butas. Pag ano bro, pag nabutas ka ulit, tanggalin mo na yung pako. Kasi may silan ka eh. Di ko ka pa. Ganun yan. Di ko pa. Gulo, nag-vlog kami dito. Oo nga, low-vlog ka rin dito. Ay, ganyan pala. Ikot-ikot. Para alam ng mga ano ay pag nabutasan nila. Pag walang sila, hindi pwedeng. Tanggalin. Kaya lalabas at lalabas. Hindi, ano yan, titigas yung silan kasi. Lalabas at lalabas na ang silat yan kaya. Ha? Lalabas at lalabas. Hindi ba para yung babara. silat? Tapos kuya. Titigas siya, titigas. Titigas ang ano, yung maradon. Di ba may ano to bro, maliliit bro, tinan mo bro. Ayan, ito yung magbabara. Yung magbabara. Ayan o, ito. Kaya magbabara yung parang guma. Kaya magbabara. Titigas yan kuya? Titigas yan. Silan niya bro eh, silan. Pag silan bro, parang ano yung pandikit ba? Titigas. Tinan mo. Tinan mo, wala na. Tinan mo bro, wala na, hindi na wala baso. Ano yung lakas-lakas? Kaya lakas-lakas ngayon, wala Wala na na. yan, wala na yan. Bumara na. Thank you mga kuya. Tinan mo muna. Yung parang titigas siya.